Yan. So tara, ngayong araw na ito, wala na pa tumpik-tumpik pa. Dahil gagawa tayo ng homemade lumpia Shanghai wrapper. So dito ay kakailangan na natin dito ng weighing scale. At meron ako dito, nilagay ko na yung ating bowl. Press natin yung on. Okay, then tear. Para maging zero siya. Okay. At kapag nag-zero na, kukuha tayo dito ng overpost flour na 500 grams. Yan. So, okay na to. Ngayon naman ay sa tubig. Para naman sa ating tubig, 450 grams. Meron tayo dito ng iodized salt at maglalagay lang tayo dito ng mga 1 teaspoon. Then, nilagay natin dito yung ating tubig. At gagamit ako nito kasi ayoko maging sticky yung ating kamay. Pwede rin naman, basta make sure na syempre malinis ito. So after mga 10 minutes natin ito hinahalo ay magiging malapot na ito na ganyan. At mapapansin nyo talaga na rough pa ito at hindi pa talaga ito is smooth. So ang gagawin natin, ay natakpan natin ito ng cling wrap or kahit anong pantakip, basta huwag lang ito mapapasukan ng hangin. Okay? Then, naayaan lang natin ito for 30 minutes. Okay, so guys, ito, after 2 hours pa natin ito magagalaw kasi nag-live tayo sa ang sarap, grabe. Kaya, ayan, tigyan natin. Okay na. Ayan. So dito meron tayong flat na tawa or flat pan at magagalagay lang ako dito ng oil muna, konting-konti lang sa over medium low heat. So kailangan lang muna natin itong painitin. Ito guys, gagamit tayo dito talaga ng kamay para ipahid natin doon manually sa ating flat pan. So konti, kuha lang tayong konti, hindi ko na kailangan pa nalagyan ng oil ito. It takes practice talaga. Ako nakailang practice talaga ako. Yan. At kapag punas natin doon sa pinaka-flat tawa, mag-ingat kayo sa ganitong part ng inyong kamay kasi baka madampian ito. Yan, di ba? Ayaw. Tignan nyo. Ibig sabihin, pag ganyan, mainit na mainit na yung ating pan. So, pababae lang muna natin na bagya. Mainit pa rin. Sobrang init talaga. Aray ko puta ka. Tumidikit pa rin, guys. Ayun. So guys, medyo talagang in actual, mahirap mag-adjust ng init ng ating pan. Kaya siguro depende rin yan kung anong pan yung gagamitin niya. Ako kasi gumagamit ako ngayon ng cast iron. Wow, init. Again, dahan-dahan. Wow. Init. Konting oil, konting punas. Ibig sabihin, oily ang ating kawali. O, di ba? At least, nalalaman na natin. Hindi pa masyado yung mainit yung oil na nilalagay natin dito. Oh, okay naman siya. At
At bago magtapos ang ating video, syempre, ang tanong ni Ma'am Shirley, anong dalawang main ingredient ang ginamit natin dito sa paggawa ng Shanghai wrapper? Ang inyong sagot, syempre, sa comment box section. And now is done, our homemade Shanghai wrapper.